Lahat ng tao sa mundo ay may iba't ibang istorya. Ang ating mundong ginagalawan na kung saan nagpapaliwanag kung sino tayo, ano ang buhay, at kung ano ang layunin natin sa buhay. Maraming problema na kinakaharap ang ating bansa na kailangan ng solusyon. Sa aking paglaki, wala akong kaalam-alam sa mga bakla talaga. Hindi nga sila nag-i-exist sa isipan ko kasi nga yung pamilya ko kasi free. Ang alam ko lang dati na babae at lalaki lamang. Sabihin ko to ha, pero nahiya kasi ako. Nung grade 3 ako, parang naramdaman ko na iba pala yung nararamdaman ko. In love ako sa same gender ko, mga lalaki, ganon. Hindi matanggap ng mga magulang ni Ray na siya ay isang bakla. Nabubugbog si Ray ng kanyang ama kung nakikita niya itong nagdadamit pang babae at sa kanilang eskwelahan. Siya ay nabubuli at sinasabihan ng hindi magagandang salita. Ano ang nararamdaman mo na hindi matanggap ng iyong mga magulang na ikaw ay parte ng LGBT? Sakit sa pakiramdam ko kasi nga sariling magulang ko hindi matanggap ang totoong kasarian ko. Tapos, binibigyan din nila ako ng Bible. Talagang pinipilit nila akong magpakalalaki. Kasi yung papa ko talaga super strict. Hindi ko alam kung galit ba siya sa akin or ano bang nagawa ko sa kanya. Hinahayaan ko na lang siya. Bilang bata, paano ito nakaapekto habang lumalaki ka? Masakit po sa pakiramdam, ma'am. Ewan ko ba? Sobrang higpit sa akin ng mundo. Parang ang hirap akong pakisamaan ng mga tao na parang yung pinapa-feel nila sa akin na hindi ako belong dito sa mundong to. Bakit parang sobrang sama ko sa paningin nila kahit wala ka naman akong ginagawang masama sa kanila. Mabait naman ako. Pero ewan ko ba? Sobrang hirap talaga. Sa lugar na ito, malimit ang mga taong tumatanggap ng taong parte ng LGBT. Kung kaya ay nahihirapan ang mga tao na ilabas ang kanilang totoong kasarian gaya na lamang ni Ray. Siya si Susan, isa sa mga nakapanayam natin, at lumaki na nakakaranas ng colorism. Ang kanyang ina ay puti, samantalang ang kanyang ama ay isang moreno. Lumaki siyang nakakaramdam ng kalungkutan at kahihiyan dahil sa panunukso ng ibang tao sa kulay ng kutis niya. Kamusta naman ngayon? Sa paglipas ng panahon, unti-unti na nawawala ang colorism. Hindi natatanggap na rin ako ng ibang tao. Ipinanganak akong ganito at dapat ko lang ito ipagmalaki. Ano ang aral o payo ang maibibigay mo sa mga taong nakararanas din ng ganong sitwasyon? Ang aral na maibibigay ko ay tanggapin at mahalin ang sarili. Ugali, kulay, o ano pa man yan. Maraming salamat po sa pagtugon ng aming mga katanungan at sa pagbabahagi ng inyong kwento. Ang kalayaan ay may kaakibat na responsibilidad. Ngunit dapat nating malaman na may limitasyon ito. Ang paghusga sa isang tao batay sa kanilang hitsura, personalidad, kasarian, at iba pa ay hindi kasiya-siya at dapat nang itigil. Kung ang tao ay hindi mapanghusga, malaya at walang takot nating naipapahayag ang ating sarili sa buong mundo. Hindi na tayo mahihiya pang ipakita kung sino ba talaga tayo. Ang paggalang sa isa't isa, sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating pagkakaiba at pagbubukas ng ating isipan ay ang magbibigay ng kapayapaan sa mundo, kapayapaan sa ating sarili, at kapayapaan sa loob ng iba. Pagmamahal at pagtanggap ang siyang susi sa mga suliraning kinahaharap natin. Isang karangalan ang makilala ang mga taong may kakayahan at makapanayam sila tungkol sa mga isyong kinahaharap natin. Salamat at isang magandang araw.